What's up mga kachika? So for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano i-hide or paano tanggalin ang YouTube subscribers count natin. So before that, please subscribe and let's start! So yan. So pumunta muna tayo sa ating YouTube app para tignan or ipakita sa inyo ang aking YouTube subscribers count na hindi ko hinide. So ayan. So, nandyan siya. So, ngayon pumunta tayo sa Google Chrome or kung anong mang browser meron kayo. So, yan. Click nyo lang yung 3 dots para sa desktop site. So, make sure naka-desktop site kayo. And then, click your icon. Yan. And then, click Creator Studio. So, yan. Antayin lang natin. So, loading pa siya guys. So, iba tinatago nila guys. Kasi, iba-ibang purpose yon. So, yon. And then, nandito na tayo sa ating dashboard or channel dashboard. So, yan. So, sa babang part, makikita natin ang settings. So, baba ko lang. And then, yan. So, yung settings na yan. And then, so, out ko lang. So, click natin yung, yan, click channel. And, ayan, nandyan ka na. So, dito tayo sa advanced settings. So, yan. Advanced settings. And then, bumaba muna tayo. Yan. Yang nakalagay na subscribers count. So, as you can see guys, naka-check siya. So, tinanggal ko yung check. So, yan. Ganun lang kasimple guys. And then, save lang natin. Yan. Save. And then, yan na. So, tignan muna natin kung wala na ba talaga. So, as you can see, wala na. So, yan. Ganun na kasimple. And thank you guys for watching. See you to my next one. Bye!